There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Hey, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa inyong gabos mga tugang na nagantabay kan sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunya na daw ning Martes, petsa 14 kang bulan ning Enero 2025 na sana po yaong kamo sa maray na kamugtakan. Ano? Yun moran ura na baga sa ibang lugar ngayon nagbaha-baha na duman sa pig-iisarangkan sa muyang Dominican Sisters of the Trinity diyan sa harani sa UST Legazpi Hospital yung ngani baha da sabi nila sister. Yan, kaya dasin na makapag-duty nga ni sa hospital. Kaya mag-ingat-ingat tabi. And by the way, mag-ingat tabi, na mag-labto sa, okay ba? Narinig ba tayo? By the way, sige, magduman tabi ka mo sa DCGB News Online. Sa Facebook tabi pala, sa Facebook. Maduman na nga ako sa sakuyang Facebook. And then sa Facebook, mga tugang, duman ka mo sa DCGB News Online. Pagkatapos, iyan, i-like tabi nindito, pagkatapos paki-share. Okay? O isi-share na tabi natin isi-share. Okay, i-share man tabi nindito, parang so amigo-amigo nindo, magkadagugman ka sa tuyang programa ng Ngunyan Aldaw na sa tuyang pag-urulayan mga tugang, manunugod naman iyan, siyempre, sa tuyang ikabuhay-buhay. Siyempre, may magay talaga pag-urulayan ang sa tuyang buhay. Sabi na may buhay kita, pero we take it for granted. Minsan nabubuhay kita para bang just for the sake of mabuhay lang. Sabi nga, for the sake of existing but not living. And by the way, ako po yaong niya sa kuyang kwarto. Ini mga yata sa kuya mo nang pagkatapos ka ini maduman po ako sa dentista. Ang problema nga ni kumahiling nino sa so medyo baga ako ngunya medyo nagsasangaw-sangaw man sutong sa kuyang ngipon nahulog. Okay. And by the way, gusto ko pong batiin si Erlita Lianeta Burroldan. Sabi niya, good afternoon, Father. Watching from Kuta, Bakakay, Albay. Kumusta po dyan sa Bakakay? Managbabaha sa Indo? Ganon si Joe Anyunuevo. Good afternoon, Joe. Siguro na man baha dyan. Sa Indo tabi, Marian, Brinon Barrios, na man baha dyan sa Santo Domingo. Yan, sana da man, So, yan mga tugang. Yan, sa tuyang pag-urulayan nga ni. Ang maray na kasugma nga ni sa tuya bagang pinag-urulayan nga ni. Magayunon kaya suminsahin ning kagurangnan. Kasi everyday baga, magayunon talaga ang tataramon ning kagurangnan. Kaya idigdi sa DCGB, aral daw, sa tuyang nadadangog, nahinanyog, ang tataramon ning kagurangnan. Kasugma nga ni sa Ebanghelyo ni San Marcos, na sa tuyang ni Padagos Giraray, na yan ang hugot na permita, magayunon sa panahon na sa tamang baga, first days of the year. Kasi kasugma baga, pinunanta na so, first Sunday of Monday, first week pala of Monday, first week of the year, or in ordinary time, ang magayunon so sinabi ning kagurangnan, na sinasabi niya, magbagong buhay at maniwala sa magandang balita. Bakit? Lumapit na nga ang kaharian ng langit. Yun na po maraming nagsasabing mahanda ba lang kita dahil sa magdi-end of the world na alam mo, ito man talaga aram iyan. Ang importante, araw-araw tayo ay talagang nakahanda
Yan. Ano, nakahanda. Taday ta talaga aram yan. Kasi minsan sasabihin nga ni, ay saka na lang kita maghanda pag nag-the end of the world. And by the way, gusto ko rin batiin si Jeric. Jeric, kumusta dyan sa office? Ano? Oh, Jeric Batas. Okay, thank you very much. Yan. Sabi sa kuya, thanks God, Father, dai po kami binahadig di sa, sabi ni Marian. Okay, maray. Ano, sige. Maray yan. Tama nga tugang, ingatan tata. Sabi ko nga ni Baka Subago, lalo pag naglubto, tama ka sa Bicol, naglubto, duman sa baha, delikado mga tugang ito bagang, sabi nga, kandaga, na leptospirosis na iyan, delikado. Kaya, kung dahil man talaga kaipuhan talagang maglabto. Ang iba nga ni, mga aki, sa baha, nagkakarigos pa, ginigi mo ng swimming pool. Ay, grabe man. Ay. Sorry. Grabe talaga, Dahil man na dahil na nito pag di mong swimming pool ang baha, pwede pa sa sapa. Pero nga ngunyan sa panahon inibaga, mag-ingat kita kada kung nagkakaroon ng mga skin diseases na yan, nagkakahilang-hilang kayan, kaya na nga mga tugang, andarakan mga ihikan daga. Kaya magayon ini paangapudan ng kagurangan sa tuya. So talagang magbagong buhay. Importante yan. Kasi araw-araw, sabi nga araw-araw daw, every day is a new life. Every day is a new day. Pag mo naman sasabihin natin, ay pareho lang naman, Father, yung kahapon sa kangunyan, pareho. Dayman, o kasugma, January 13, ngunyan January 14, ibabaga, miski, talagang iba. Kaya sana mga tugang, hindi unta na perme na, ining bagong aldaw, magayon iniho na, sabi nga sa tuyang pakinabangan, takunda sayang sana iyan. Nasa sayang. Kaya magayon ang pangapudan ng kagurangnan sa tuya. Lalo ngunyan aldaw, sa tuya magirari ipadagos. Ipadagos na manggirari ang anong mensahe ng kagurangnan. Lalo ngunyan, magayonon kasugma sa mga alagad, apat na alagad ang inapod tulos ni Jesus na makatabang sa iya. Makatabang sa iya sa sabi nga ni tabang sa bago kang sanlibutan, Kaya importante ini, pero sabi nga ni paano mababago ang mundo, sa pamagitan ng magandang balita, sa magandang salita, magandang mensahe. Pero ang kaipuhan, may mga tatabang o magiging katabang sa sabi nga ni, pagpapahayag ng mabuting balita. Importante yan. Kaya, sabi nga ni ngunyan, kita, pwede man maging, sabi nga, kaibahan o maging sa bahagi kang pangapudan ni Kristo. Yan. Kita gabos. Sana nga wag na sabihin na, ay, bako man akong padi. Bako man akong madre. Bako man akong nagtatrabaho sa simbahan. Kaya, bahala na sila dahil tabi, kita gabos. Alam mo, kang Domingo baga sa tuya nga ning sinilibrary yung pagbubunyag ni Kristo doon sa Ilog Jordan, nagpapagirom doon din sa tuya kan sa tuyang pagbunyag. Kaya itong binunyagan kita kaya, kita man, sabi nga, nakisumaro, nakibahagi, naging kaibahan ni Kristo. Hindi lang sa pagiging aki ng Diyos, kundi sa iyang mga gibo. Yun, gibo-gibo ni Kristo. Kaya kita gaboy, na sabi nga, nagsishare sa mission ni Kristo. Yan ang satuyang magayuno na siguro inihong hurup-hurupon. yung mga tugang importante yan, na kita maging
kabahagi. Ano? Hindi lang sinasabi, miyembro ng simbahan. Dapat hindi lang nominal, kundi pag sinabing bahagi ka ng simbahan o miyembro ka ng simbahan, dapat maging active ka sa gawain simbahan. Kadakol bagang gibo ng simbahan, pero kadakol kita, makakatabang kita. Makakatabang kita sa, sabi nga ni mga tugang, sa gawain simbahan. Yun, anong gawain ng simbahan? Of course, kadakol baga. O maging sa physical na gawain, pwede yun. Magtabang kita. O sa kalinigan ng simbahan. Saro yan yung bagay na lang naman yan. Malit na bagay yan. Yung kalinigan ng simbahan. Halimbawa, pa nagsisimba kita. So dapat inabutan ta sa simbahan na malinig. So paghalita sa simbahan, dapat maging malinig man din. Ang nangyayari dyan, halimbawa, may dala kita ng papel o nagdala kita ng basura o anumang gamit mo, tapos iwawalat mo duman sa simbahan. So, may dati ito. Saro yan. Dapat yan. Kunday, mahiling tan, may basurhan sa simbahan, duman sa itapon ta sa tama. Kasi ang simbahan, mga tugang, kaipuhan bin ng kalinigan. Kasi although may janitor man ang iba, pero ang iba di ay man janitor, Kaya dapat iyan maging katabang kita sa paglilinig sa simbahan. Yan. Salit na bagay yan. Yan ang sarong bahagi na magigibot tayo, yung kalinigan sa simbahan. Yun, halimbawa, yung pag may mahiling kang nakakalat yan, haliun tayo yan. Yan mga bagay na, malilit na bagay yan, mga tugang. Kalinigan lang yan sa linig lang yan. Bako pa yung sa moral life, yung physical lang yan, environmental lang yan. Yun. Kasi minsan, sa mga aki baga, nagdara ng candy wrapper, pagkatapos iwawalat duman sa o sa loob ka simbahan. Yan. Saro pa mahal yung mga tugang iningani, pigpapakarahay luhudang kan simbahan. Bakong aapakan iyan ang luhuran hindi apakan ng paa kundi ng tuhod. Kaya luhuran. So yan kasi minsan nararaot luluhudan. Yan. Minsan may mga aki na ang ginigibo nagsusurat duman sa simbahan pigkukuritan so tungtukawan. Yan dapat, yan mga bagay na malilit na bagay lang yan. Yan. So pagtabang ko yan sa simbahan. Ano pa? Yun nga may mga organisasyon na talagang in charge dyan sa yung sa simbahan. Mahaling tayong Mother Butlers Guild. Yan. So yan mga tugang, pwede yan mga magigibuta. Kaya ang sabi nga, maiambag ta, maitatabang ta sa kaayusan, kalinigan ng satuyang simbahan. Okay? Yan po yan. Maliban yan sa tinatawag na pangkabuhay-buhay na yung moral life. Halimbawa, kita ba nagiging inspirasyon sa mga kairibata sa simbahan? So yun po, yan sabi nga, nagiging modelo. Yan, yan mga tugang. Kaya kita ay nakakatabang. Ang sarong magayuno na maitatabang ta sa simbahan, mga tugang, ining pagtuturo. Yan. Kasi kadikit baga ang katikista. Yan ang importante, turuan ta. Kaya nga saro sa mga dapat talagang maano sa mga Kristiyano, mga Katoliko na may kaaraman sa katikismo. Yung pagtuturo, miskin inilan simple lang, pangadjion. Mga pangadjion, magturo kita ng pangadjion. Alam mo, sabi nga ni, pag ang aki naturuan mo ning Amanyamo or Our Father sa English, o Hail Mary sa English, or Tara Kagurangan Maria, o Glory Be, yan aking iyan, pag aram ng Our Father, Hail Mary, Glory Be, makakasunod na yan sa Rosaryo. Turuan mo na lang ang mga mystery, makakasunod na yan.
Naramdaman ko pa kahit panahon na buhay pa si mama duman sa Muya sa Tigawon. Itong mga aki na nasa makataraid me. Tinuturuan kasi ni mama ning magpangadji. So nag ano yan, nakakapagpangadji sila ng rosaryo. Minsan ginigibo pati ni mama kaya ito, sige, naramdaman ka sa aki, si Jazz. Si Jazz, mga 5 years old ito. Pero tatao ng mga G ng Our Father. Tapos, inaapo niya, Lola, mga G ako. Kapag tatawag ka ni mamang 5 centavos. 5 centavos baga? Ano? Or minsan, piso. Tinataan ng piso. Tinataan ng... Din mo na nung pala 5 centavos. 5 pesos. 5 pesos pala pigtatao ni mama. 5 pesos pigtatao kinuman sa aki na mapangadji. O mangadji ka na. Hindi ang nangyari, nangadji na si Jazz. Nang ama niya mo, pagkatapos sabi ni mama, di ko dadangog. Alam mo, yung Jazz na niyo, talagang nakakatawa. Sabi kay mama, Lola, paano kaya? Bugog ka. Bugog na si mama. Bungog ka. Kaya dahil niya nadangog. But anyway, at least natuturuan mga G. Ayun ba kayo mga tugang? Importante yan. Kaya may magigibo kita. Magayon na makatabang kita sa pagtuturo ng pangajion. Yan. Kaya mga kadikit na bagay yan kung sa tuyang makakayanan. Kung anong makakayanan, kaya pero importante mga tugang, haputunta sa tuyang mga sadiri, nakakatabang kita sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos? O tayo ay walang ginagawa, nagpapabaya? Yan. Anyway, babalik nila si Padre Butch pagkatas ka mga pagirumdum. Ang oras tayo ngayon, 18 minutos, makalipas ang alaw na ning hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. United Home Kitty-Lets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kitty-Lets. If symptoms persist, consult your doctor. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Gusto ko pong batiin si Gerald Aranya. Sabi niya, good PM, Father. God bless all over the world. Okay, ingat-ingat, Gerald. Kunya akong ngasahin. Anyway, mga tugang, sana kita permi maging, sabi nga ni, maging kasangkapan o instrumento or ahente ning kagurangnan. Minsan magsain man kita, arkan si Jeril, kung ano mang ginigibo mo, dapat kita nagiging instrumento
kang Diyos, bako kan kung ano man. Yan importante. Yan mga tugang. Kaya ngunya na taon 2025, magayunon iniho na primerong aldaw kang ordinary time, Lunes makaswapon mga tugang ino ang paanyaya sa tuya ning kagurangnan. Magbagong buhay at maniwala kayo sa magandang balita. Yan ang pangapudan ni Jesus sa mga tao. At ang ginibo ni Jesus, nangaipuhan siya ning tao. Na makakaibahan niya. O yan ang importante ngunyan. Kita maging kaibahan. Kaibahan ni Jesus sa gawain ito, mga Kristiyano. Importante na kita magang hindi lang kabilang, kundi talagang kaibahan. Na nakikibahagi sa gawain ni Kristo. Lalong gawain ni Kristo na ipamalita ang mabuting balita. Yan. Ano yung mabuting balitang yun? Na mahal tayo ng Diyos eh. Yan. At sinasabi na ang mabuting balita nito na tayo ay maniwala lagi sa Diyos. Okay? Anyway, ngunyan na daw, magayon naman na ang satuyang ebanghelyo. Magayon mga tugang talaga kasi balik-balikan talaga natin ini. Ang tataramon ng kagurangnan. Kasi ang tao kasi nabubuhay na permis sa tataramon kang mga tao eh. Pero dainang gandang lingawan ang tataramon ng Diyos. Araw-al daw, dapat madangugta ang tataramon ng kagurangnan. Bago sa itong tataramon, of course, we have the news. But we have to also hear the good news. Alam mo, news natin, yung about sa nangyari sa Amerika, news ito. May mga news pang nangyari sa kapaligbutan, yung mga baha na yan. Pero itong mga news na iniho, mga nangyari sa news na ini, magayon pakinggan kasi dapat matuto tayo sa mga balita sa mundo. Bakit? Halimbawa, ito na lang bakit nagkaroon ng sunog sa Los Angeles? O bakit nagbabaha dito sa ating paligid? Bakit nagkakaroon tayo ng kahirapan sa mundong ito? Bakit nangyayaring yan? Ito ba yung mga masasabi natin, ito ay mga balita na kung saan dapat tayo'y natututo. Ano ba talaga ang dahilan kung bakit nagkakaganyan? Yan. Alam mo, ngayong Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 1, talata 21 hanggang 28, karugtong 7 kahapon, na kung saan si Jesus, hindi ba, pumili siya ng mga kasama niya, ay ito, si Jesus ay pumunta sa Kaparnaum. Ang Kaparnaum po, mga tugang, gusto ko nipaliwanag na rin sa inyo, ay lugar na kung saan si Jesus ay madalas yaunduman. Kaya sabi nga, ang Capernaum is the town of Jesus. Although si Jesus ay taga Nazareth, pero ang gabos na ginibo ni Jesus, pero may nyaon siya doon. Kasi parang masasabi ta na, si Jesus ay welcome na welcome sa Capernaum. At nandoon po ang, sabi nga ni, ang masasabi natin, ito bagang, yung buhay. Nandun ang buhay, sa Capernaum. At yung Capernaum, isa pong lungsod yan sa region of Galilee na talagang progressive. At kaya nandoon nga sila, yung mga unang alagad ni Kristo, taga roon. Si Andres, si Simon, si Jaime, okay? Saka si Santiago. Doon po kasi ang fishing village. Kaya yun po, nandoon si Jesus. Kaya where the action is, nandoon si Jesus. Yun, okay? So si Jesus pumunta doon sa Capernaum. At anong ginawa ni Jesus? Mga tugang, nagturo siya sa sinagoga sa mga araw ng pahinga. So, mahiling ta mga tugang na importante talaga ang pagtuturo. Kasi, paano tayo matututo? Sabi nga nila, paano natin maririnig ang salita ng Diyos kung ang salita ng Diyos hindi naman ipinaririnig? O ang salita ng Diyos ay hindi naman natin
binibigyan ng importansya. Ano? Parang sabi nga, may Bible ka, pero yung Bible mo, nandoon lang sa isang silid. Hindi mo man binubuksan. Para kang bumili ng kotse, ano? Ang ganda-ganda ng kotse, pero ang ginawa mo, nilagay mo lang sa car park. Ano? O nilagay mo lang sa garahe na hindi mo ginagamit. Sayang. Okay? Gamitin mo yan. Ano? Kaya ang ginawa ni Jesus, nagturo siya. Ano? Sa mga sinagoga, sa araw ng pamamahinga, the day or Sabbath rest. No? Yun, nagtuturo talaga siya. So, yun. Nagulat ang mga tao sa kanyang pangangaral. Bakit nagulat? Sapagkat nangaral siya ng may kapangyarihan. O in English, we call authority. Pag sinabing authority, author, may akda, yung pinanggagalingan. Okay? Life-giving. Yan doon nanggagaling. Parang pag sinabing with authority, iba po kasi yun, nagtuturo kang with authority kasi ikaw mismo talagang, sabihin nga natin, may dating. Ano? May dating yung pagtuturo. Hindi yung, ang sabi ni ganito, ang sabi ni ganyan. So, hindi yung sinasabi mo. Yung si Kristo kasi pag nagtuturo, nahiling sa tinuturo niya kasi may dating. Kasi nga, nangyayari. Ano? O nagturo siya tungkol sa pagpapakumbaba. O hindi ba? Na ginawa niyang pagpapakumbaba. Nagturo siya ng pag-ibig. O ang ginawa niya, ano? Ginawa niyang pag-ibig. O nagturo siya pagpapatawad. Yung pagtuturo ni Kristong patawarin mo yung kaaway. O nung si Kristo ay pinako sa krus, hindi ba? Anong unang salita niya? Pagpapatawad. So, in other words, talagang makapangyarihan ang kanyang salita. At sabi nga ng iba, hindi gaya ng mga guro ng batas. Hindi gaya ng ibang mga teacher. Ano? Kasi minsan, ang ibang teacher ay sinasabi lang nila yung sinasabi ng iba. Ay si Kristo, kakaiba sapagat hindi siya nagsasabi ng iba, kundi sinasabi niya, yun. Yun. Kaya maliwanag. So, in other words, author. Pag author, ikaw ay pinanggagalingan. Ikaw ang gumagawa. Pag sabi nga, author. Pag author ka ng aklat, ikaw ang gumawa. Yan. So yun po. May isang tao sa sinagoga na inaalihan ng isang maruming espiritu. In other words, may inaabog kayo may possession, ano? May napoposes. Sumigaw ito, ano ang kailangan mo sa akin, Jesus na taga Nazaret? O dito natin makikita na kilala ng demonyo si Jesus. Kaya hindi lahat na nakakakilala sa Diyos, ay makadiyos. Kahit ang demonyo, kilala nila ang Diyos. Ang pagkakaiba nga lang nila, kilala, pero hindi sumusunod. Yan ang pagkakaiba. May mga taong kilala nila ang Diyos, pero hindi naman sinusunod ang kagustuhan ng Diyos. Yun po ang kakaiba dyan. Kaya itong inaalihan ng demonyo ay sumisigaw. Kinilala niya si Jesus na taga Nazaret. Tingnan mo, kilalang kilala. So yan, para ipahamak kami, kaya kadumating, o tingnan mo, alam ng demonyo kung bakit si Kristo napunta rito sa mundo. Parang iligtas ang tao. Alam ng demonyo yan. Kaya at the same time, parang ipahamak ang mga demonyo. Alam kung sino ka, sabi nga ng demonyo, ang banal ng Diyos. O tingnan mo. Kaya maliwanag mga tugang, hindi nangangahulugan ng pagkilala mo ang Diyos, makadiyos ka. O pagkilala mo ang Diyos, banal ka. Hindi po yun eh. Kasi dito ang demonyo, alam din nila, kilala nga. Ngunit inutos sa kanya ni Jesus. Dito ang masasabi natin, makapangyarihan si Jesus. Ang sabi ni Jesus doon sa demonyo, tumahimik at lumabas sa kanya. Tingnan mo, he commanded this evil spirit. At ito nga, matinding niyugyug ng espiritu ang taong iyon at pagkasigaw ng malakas ay saka lumabas. O tingnan mo,
si Jesus ay may kapangyarihan na palayasin ang demonyo. Ano? Talagang takang-taka ang lahat na nag-usap sila. Ano ito? Kaya nagtaka sila. Isang bagong pagtuturo na may kapangyarihan. Inuutusan niya kahit maruming espiritu at sinusunod nila siya. Yun, tingnan mo, sumusunod. At lumalaganap ang katanyagan niya saan man buong lupain ng Galilea. So yun po ang nangyari kay Jesus. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga pagdurumdum. Ang oras po natin ngayon ay 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. United Home C-Tab. Basta C-Tab. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pangarap ay umangat pero minsan ay salungat. Kabayani kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita. Sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayani tayo. Kabayani kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Okay, padagos kita mga tugang sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Martes, petsa 14 kang bulan ning Enero 2025 kung saan gusto pong batiin ang mga nagdadaog niya sa satuyang opisina sa Office of Religious Affairs. Ano?
Siyempre, nasabi ko si Jeric, and of course si John Palangka. Good afternoon, John. Sabi niya, pakibati mo po kami, Father Digdi, sa office. Okay? So thank you for listening, my dear brothers and sisters. Yan, okay. Padagos kita. Of course, siyempre si Edwin Magalona. Also watching from Manila. Okay. Anyway, palagos kita mga tugang sa satuyang pinag-urulayan nga ni. Magayon inita sa pagbubukas kang sa tuyang 2025. Magayon din ang pangapudan ni Kristo baga. Na kita na masabi nga digdiho, ipadagusta ang pagkamidbid. Hindi lang pagkamidbid, kundi ang sabi nga ni digdiho, ang talagang pagsunod sa Diyos, pagsunod kay Kristo. Kasi sabi nga, doon sa panahon na yon na yung mga tao baga, yung mga Hudyo, yung doon sa sinagoga, inaasahan na, sabi nila, matatagpuan daw lamang ang mga banal na tao sa mga sagradong lugar. Kayo ba naniniwala? Na ang mga taong banal ay nasa simbahan lamang? Na? Alam mo, hindi naman siguro. Hindi lahat na pumapasok sa simbahan ay mga banal. Banal na aso, mayroon ba yan? May banal na aso. Sabi niya. Banal na aso, banal na kabayo. Ba yan? May pagkantang yan, Hindi, dapat lang talaga maging banal. Pero hindi natin inaasahan na matatagpuan lamang natin ang mga santo, mga santa sa sagradong lugar. May mga hindi rin Meron pa nga na may nagsisimba pero ang layunin naman sa pagsisimba ay iba pala. Kaya yun nangyari doon sa kay Kristo, doon sa sinagoga, na merong isang tao na doon sa sinagoga na maruming espiritu. Yun. Kaya nandoon po mga tugang. Tanda natin, ang sinagoga o ang simbahan ay mga sagradong lugar. Pero hindi lamang banal ang matatagpuan dito. Kaya narinig natin sa Ebanghelyo nga, yung masamang espiritu o maruming espiritu, nasaan? Nasa sinagoga. At nagbigay pa ng saksi tungkol kay Jesus. Pwede po yan, Itong demonyong ito, sabi ko nga, kilala niya. Si Jesus, sabi niya, ikaw ang banal ng Diyos. Ngunit, maruming espiritu pa rin siya. Yan. Kaya nga, ngunya na aldaw, magayunon, connected kaso hapon, na pinag-urulayan ta. Ito bang ang pangapudan ni Kristo, magbagong buhay at maniwala sa magandang balita? Magayon na si Kristo, naparito sa lupa, o tayo mga Kristiyano, bilang mga tagasunod ni Kristo, ay dapat patuloy din ang pangangaral natin tungkol kay Kristo, tungkol sa Diyos. Patuloy po tayo dyan. And ang pangalawang gusto kong ibahagi sa inyo, na sa pangangaral natin, may magkukontra sa atin. May mga nangangaral ka ng kabutihan, may magkukontra sa iyo. Tingnan mo si Jesus. Si Jesus ay napakabuting tao, matalino, pero kinontra siya. Pero ito po ang take ko dito, na sa panahon na may nagkukontra sa atin, huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Okay? Ngayon na sineselebrate natin ang Pilgrims of Hope. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Tularan natin si Kristo, na dapat, sabi nga dito, i-assert din natin ang authority. Yun. I-assert din natin ang ating identity. Sabi ko nga noong nagmisa ako sa sa ba ako nagmisa? Sa City Jail, sabi ko nung linggo,
alalahanin natin na tayo anak ng Diyos. Yun, that is our identity. At pag tayo alam natin na anak tayo ng Diyos, siyempre susundan natin ang kagustuhan ng Diyos. Tulad ni Jesus, anak siya ng Diyos, sinunod niya ang kagustuhan ng Diyos. So ito po ang authority natin dito kasi yan ang matatakot ang demonyo. Matakot ang demonyo talaga. Sabi, yun mahalaga po mga tugang, importante sa tuya iyan na alamin natin ang sadirita. Alam mo, sa mga dahilan kung bakit tayo ay nagkakasala. Isa sa mga bagay kung bakit tayo ay natutukso. Kasi, kinakalimutan natin na tayo anak ng Diyos. Yun. We assert, not we are children of God, but we assert as simply as a child of this world. O sabihin natin, ako ito. Pero kung papairalin natin ang identity natin na ako'y anak ng Diyos, yun ay mahalaga. O, mag-iingat tayo. Kahit nakakalimot tayo na tayo anak ng Diyos. Minsan kinakalimutan pa rin natin. O, parang ganoon din sa isang pare. Pag kinalimutan ng isang pare na siya'y pare, mahuhulog siya sa kasalanan. Natural po yan. Pag kinalimutan mo kung sino ka, dadayain ka. Kaya alam mo ang unang ginagawa ng demonyo, pinagkakaroon tayo ng identity crisis. Identity crisis, hindi natin alam kung sino tayo. Wala tayong identity. Yan importante. Alam mo, sabi nga nila bakit daw yung mga Amerikano talaga malakas ang identity nila. I'm proud to be American. Pero sa Pilipino, parang nawawala tayong identity. Kulang tayo Pag wala tayong identity, mahirap yan. Kaya alam mo, ang ginawa dito sa Ebanghelyo, nakita rin natin dito, tingnan mo pati yung demonyo nang sinabi na, sabi ng demonyo, anong kailangan mo sa akin, Jesus ng taga Nazaret? O kilala niya, para ipahamak kami, para dumating ka. Alam ko kung sino ka, ang banal ng Diyos. So, noon, nang sinabi ni Jesus yan, nawala ang kapangyarihan ng demonyo sa demonyo. Kasi sinabi ni Jesus sa kanya, tumahimik at lumabas ka sa kanya. Yun. Kaya, yan mga tugang, dapat alamin natin ang identity natin na tayo anak ng Diyos. Anak ng Diyos. Isang Kristiyano, nakalimutan niya, isang Katoliko, nakalimutan niya na siya'y Katoliko. Pagkatapos naging siyang politician, wala na. Pera na ang hindi niya makakalimutan pera na lang. Pera, magkano kaya napupunta sa corruption. Alam mo, isa pong bagay dito sa Ebanghelyo na ang tao ay talagang dapat tayo sabi, may kalaban tayo dito sa mundong ito. Ang kasamaan. We have to fight against the devil. We have to fight. Yan po ang talagang hindi na, kahit si Kristo, nakasabi ko kanina, hindi ba? Kahit si Kristo, ay hindi exempted doon Pero, hindi siya nagpatukso. Bakit? Alam ni Kristo kung sino siya. Yun. Kaya napanlaban natin sa kasalanan, kung alam natin kung sino tayo. Huwag mong kakalimutan yan. Yan. Kasi magpapadala tayo sa pera, magpapadala tayo sa kayamanan, magpapadala tayo sa katanyagan, magpapadala tayo sa mga tukso ng mundo, makakalimutan na tayo ang anak ng Diyos, matatalo tayo. Kaya yan po ang panglaban natin. Kaya napakahalaga ito. Na itong ang hamon sa atin dito mga tugang na tayo hanggat sa ngayon labanan natin ang kasamaan. Yan. Okay? So ito po ang hamon sa atin sa araw nito.
sa pagbabagong buhay natin at sa paniniwala natin sa mabuting balita, tandaan natin, makakaranas tayong kalaban. May lalaban sa atin. Pero tandaan po natin mga kaibigan na parang hindi tayo matalo, tandaan natin lagi na tayo anak ng Diyos. Okay, anyway, babalik po si Father Butch pagkatapos kayo mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay 46 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan aldaw ning Martes, petsa 14 kang bulan ning Enero 2025. Kaya sabi pala ni Marian, banal na aso, santong kabayo pa Father Butch. Yun. Mag-ingat tayo. Kasi ang mahalaga mga tugang, bilang sabi nga mananampalataya, bilang mga Kristiyano, bilang Katoliko, mahalaga po ito na makibahagi tayo sa gawain ni Kristo. Sa taon 2025, sabi kong kasubago ano natin maiambag natin? May ambag natin sa gawain sa pagpapalago ng kaharian ng Diyos. Dito sa mundong ito, halimbawa sa inyong pamilya, yung maliit na bagay lang, pwede tayo maging kasangkapan ng Panginoon sa pagtuturo ng pangadyon, o sa pagtuturo ng tungkol sa Diyos. Importante po ito at pagtuturo, at syempre ang mahalaga rin yun, hindi lang pagtuturo, kundi yung tinatawag na yung ginawa ni Kristo dito na may kapangyarihan ang kanyang pagtuturo dahil isinasagawa niya ang kanyang nakikita kasi nakikita sa kanya ang kanyang itinuturo.
Yun yung pagkakaiba, yung with authority. Ano? Napakahalaga ito. Kaya mga tugang magayin ina na siguro isipon tango niyan in our own little way, ano, sa malit na magawa natin, ano, na tayo maging kasangkapan, ano, at isa pa, kasangkapan na labanan natin ang kasamaan sa mundo, ano. Yan talaga, yun naman talaga ang importante, na hindi tayo, kaya nga sabi nga evil triumphs when good men do nothing. Kasi ang mga mabubuting tao, mabubuting tao nga sila pero wala namang ginagawa. Hindi yun When ang importante, pag mabuting tao, may ginagawa talaga. Kasi kasama na po yun sa mundong makasalanan. Huwag mo sasabihin, Father, ito pang totoo naman ang mundo natin ay makasalanan mundo. Ano? Sinasabi na everything is fine, Father, everything is okay. Not everything is okay. Tandaan po natin, hindi lahat. Ano? Kasi alam mo ang sabi ng demonyo, kasi ang tukso ng demonyo, ang tukso kasi ng demonyo, hayaan mo lang, pabayaan mo na lang. Pabayaan mo na lang sila. Pabayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang. Hindi, anong nangyari? Nagkalubha-lubha, yun na, pabayaan. So, wala ang nagagawa. Ano? Kaya, yun nga, dapat meron din tayong ginagawa. Ano? Anong ginawa ni Kristo dito? Nanindigan siya. Anong ginawa niya ni Kristo, hindi ba? Sinabihin niya yung demonyo, tumahimik at lumabas ka sa kanya. No? Father, hindi naman po ako exorcist. Paano kung mapapalayas ang aking demonyo? Alam mo, siguro sa sarili natin, may mga kademonyohan din tayo, di ba? Yung kasalanan natin, mga personal sin natin. Kademonyohan po yan Ano ba ang, yun? Actually, maganda tinatawag na matuto tayong mag-self-control Kontrolan ang ating sarili. Yan. Mahalaga po yan. Kasi, yan, actually, maganda pagkasabi ni Kristo sa kanya tumahimik ka at lumabas ka sa kanya. So, importante, pwedeng sabihin natin yan every now and then, tayo pag natutukso, nag-isip tayo ng masama. Ano? Nag-isip tayo ng bastos o nag-isip tayo, nakapag-isip tayo ng ano ba mga masama. Ang sabihin natin sa sarili natin, tumahimik ka nga. Di ba? Naalala ko nung, alam mo, isang gawain parang hindi kami talaga natutong magmura. Yun hindi ka sasampalin ni mama, hindi ka sasampalin ni papa mo. Ang gagawin mo, pag napapamura ka, sampalin mo sarili mo, ganun mo sarili mo, sampalin mo. Yun, kaysa sampalin ka ng iba. Ang problema, hinihintay pa natin sampal ng iba. Masakit yun Sampalin mo na lang ang sarili mo, parang sabihin mo, tumahimik ka nga dyan. Ano? Tumahimik ka niya, wag mo nang isipin yan. Ganun po, siguro maganda yan, isipin natin yan. Sabi nga, parang malabanan daw natin ang tukso, we have to be mindful. Ano? Ano bang mindfulness? Yung may tinatawag nating kamalayan. Aware ka. May kamalayan ka, may isip ka. May isip naman tayo, di ba? Pag naiisip natin yan, sa isip pa lamang, pigilan mo na. Ano? Pigilan mo na. Alam ba, naisip kang gumanti. Pigilan mo na. Naisip kang gumawa ng masama. Ano? Pigilan mo na. Kasi pag hindi mo pipigilan, sabi nga, pag hindi pipigil at manggigigil. Pag nanggigigil, na hindi pinipigilan, magkakasala ka dyan. Yan ay mahalaga. Kaya minsan, yun lang talaga sa panahon na tayo ay natutokso, ano ang ginagawa nating pangpigil sa mga bagay na tayo ay hindi mahulog sa tukso. Yan. Alam mo, maganda po yun
Ulitin ko sa simula yun, ito, very practical din po yun eh. Yung sa pagmumura, sinasampal namin ang sarili, ginagano namin yan eh. O kung hindi, kaya tingnan mo sa mga sinasabi nga nila, of course, sinasaktan nila ang sarili nila, parang sa ganun, mapigilan nila ang paggawa ng kasalanan kaysa mapahamak. Yan ang mahalaga. Alam mo, makakatulong po yun eh. Makakatulong. Na, huwag mo nang hintayin na pigilin ka ng iba, kundi ikaw na mismo ang pipigil sa sarili mo. Mas matututo ka pa. Isa pa yun, di ba? Merong galit ka dun sa isang tao. Nung gusto mo na pagsigawan o gumawa ng masama, anong gagawin mo doon? Isang maganda yan sa how to control your anger. Maganda paglaban sa kasama na yan ay, sabi nga, mag-inhale ka 10 times. Deep breathing. Inhale. Exhale. Inhale. Kung hindi, mag-push up ka. Alam mo, yun ang mahalaga. Kaya ngayong araw na ito, maliban sa kahapon na sinabi ni Kristo, magbagong buhay kayo at maniwala sa mabuting balita, dito naman makikita natin sa araw na ito na talaga habang tayo nabubuhay dito sa mundo, may mga tukso, may kasalanan, pero ay mahalaga dito. Mahalaga. Siyempre, tumawag tayo sa Diyos. Mahalaga din po ito, Kasi tutulungan tayo ng Diyos sa paglaban sa tukso. Mahalaga ito. Kaya ito mga tugang napakahalaga na meron, ang ibig kong lang sabihin, may magagawa tayo. Okay? May magagawa. Okay? Huwag mo sasabihin, Father, wala akong magagawa. Meron tayong magagawa. Meron tayong magagawa. Manalangin at gumawa ng paraan. Gumawa tayo ng paraan, lalong-lalo na siyempre gumawa ng paraan, lalong-lalo na hindi tayo mahulog. But anyway, inabot tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po ako'y nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon. Tandaan po na natin na sa anumang pagkakataon, tumawag lang lagi tayo sa Diyos. Tutulungan niya tayo, At malalabanan, malalampasan natin ang mga pagsubok sa buhay dahil kasama-sama natin ang Diyos sa buhay. Maraming salamat po at okay. Maraming salamat. Okay. Ano po ito? Mari ba bang i-discuss next time ang mocking? Okay. Ayun, yung pag-insulto, yan, mahirap po yun. You have to, wag tayong, sa Tagalog, ang mag-mock. Okay? Wag mag-insulto. Okay? Ang importante, igalang natin. Okay? Gumalang tayo lagi. Igalang natin ang kapwa natin, igalang natin ang Diyos, igalang, ang importante sa buhay ay ang paggalang. Okay? So, thank you very much, 5462. Okay? Anyway, nagpapasalamat po kay Nald Baldo sa ating technical at kay Jerome Martinez. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Nagpapasalamat sa inyo, and remember always that we are a blessing of God. Thank you and God bless you. Bye-bye.